And welcome back guys to my channel. Today, magdi-field trip tayo. Yeah! Lalabas kami para tanggal bugnot kasi nakaka-dengue fever na kami and medyo umuukay na rin yung mga cases pero safety first pa rin. So, itong field trip natin ngayon, bata pa lang ako. Naku-curious na ako sa kanina doon sa pupuntahan na to. And medyo merong element na nakakatakot. Samahan nyo kami. Pero, bago tayo pumunta doon, mamaya ako nasasabihin ko kung saan tayo pupunta. Bago tayo pumunta doon, kakain muna dahil hindi pa kami nagpe-breakfast. So, magmumukbang tayo ng konti at magsasamgyupsal kami. Dahil itong kasama ko dito, matagal na nakikrave ng samgyupsal. So, yun muna gagawin natin. Let's get our face mask, our face shield, and let's get it on. Samgyupsal. Ito ba yung Wagyu? Yeah. So, kamusta ka naman? Gusto ka na, no? Lunch. Grabe ko yatang kinain. Sumakatan siya. Anyway. So, bago tayo magpunta dun sa kwento ko muna sa inyo yung little background about it. Bakit ako so curious. Kasi nung bata pa ako, every time na madadaanan namin siya, it is located sa Rojas, along Rojas Boulevard. So, every time na madadaanan namin siya, pag susunduin namin si Mama sa bank sa Manila, lagi akong nakatingin doon. Kasi, nung time na yon sobrang dark. Siya lang yung madilim doon, yung place. Walang ilaw. Pero alam mo may bahay. Doon kasi yung shadow ng bahay, ano. Tapos makikita mo yung silhouette na malaki siyang bahay. Minsan may ilaw, minsan wala. So nakikurious ako, ano pa nasa loob ng bahay na yan? At ang tagal-tagal, for years yun for years, parang abandoned siya. And nakikurious ako, ano ba nasa loob ng bahay na to? Bakit ang laki? Ano kaya itsura niya sa loob? So yung mga ganong thoughts ang maano sa isip ko noon, watakbo sa isip ko noon yung time na yun. And talagang dati pinag-iisipan ko pa na lalabas ko ng bahay sa gabi at the middle of the night, pupuntahan ko yun, i-explore ko. Makakita kaya ako naman. Di kaya naman na spirit. Mga ganon. So, hindi ko naman masyado iniisip yung consequences nun. Kasi, diba? Weird lang talaga ako. So ngayon, pupuntahan na natin siya. Mapapasok ko na ang haunted house ng aking siya.
muna. May mag-break muna. And I will take you all day. So makikita yung mga items po dito. Yan po yung 8 items after bidding ng Louis yung action. Let's go. Mga importanteng meetings ang pinag-uusapan nila dito, pero ang ganda, ni-restore na nila. May for sale pa na item, so baka may gustuhan kayo.
may magustuhan kayo, puntahan nyo lang ito, Palacio de Memoria. Naka-general admission lang kami. May CR yata dun, no? Wala na ako na dito pag nakapasok. Ano? Meron pa pala mga baso-baso dito. For sale. Hindi, the ambassador's dining room. So, siguro madami na mga importanteng tao ang nag-meeting sa room na to. Hindi ko alam. Wala. Alam mo bakit? Kasi restored lang to. Unoccupied to. From 2000, from the 1980s. Unoccupied siya at ni-restore lang. Your phone's ringing. Oh, di ba may chandelier? So, ano nang history ng bahay na to? Anong history ng bahay na to? Isa na ka dyan. Yung bahay na to, ano siya, pre-war architecture na siya. Hindi talaga siya bahay, as in bahay, according do sa museum, but more of architecture siya. Parang ginawang Manila Polo Club until nung nag-war, parang ginawang headquarters ng mga Japanese. And then on the 1950s, merong bumiling pamilya, yung Villaroman family. And then, nag-house to ng 3 generations nila. Pero, by 1980s, inabandona na nila itong bahay na to for personal reasons. Di ko alam. Baka hindi na nila kayang i-maintain kasi merong pool dito na masyadong deep. Pero hindi ko alam kung nasan yung pool. So, abandoned house siya ng 1980s to 2004 at tama ko at haunted siya nung kabataan ko. Noong 2004, binili siya ng Luwilier family. Tapos, ni-restore lang nila noong 2015. Siguro, they don't know what to do with it. Kaya, 2015 lang nila ni-restore. So, ngayon, nakapasok na rin ako. Halika. Hanggang second floor lang to. 2 hours lang kami dito. Kaya sulitin na natin. Baka makapag-tiktok pa ako. Hehe. Ba't may tiger dyan? Anong ginagawa mo, tiger dyan? Oh, nice. Hi to the vlog. Paintings. So, if art enthusiast kayo, yan, this is the place to be. Pwede ako mag-tiktok dito. Parang auditorium. Toilet. So, kamusta naman ang tour mo ng bahay? Ano kayo CR? Parang isang kwarto na sa isang Isang kwarto na sa isang tao. Ganun ba? Ito na yung coffee shop nila. Kakape muna kami. Ito daw yung swimming pool, sorry. Si Margarita Forest naman to, ang chef daw nito, kaya ano na daw ang presyo.
enjoy your day? Yeah, I did. Dream come true. That's it guys for today's video. See you in the next one. So if you want to visit this place, it's Palacio de Memoria along Rojas Boulevard. General admission, 300. So meron din silang general admission with food. So mas higher nga lang yung price. Pero check nyo lang sa website. Stay safe and healthy.